Friends, tatap na. Ano na kasi siguraduhan na malaki yung lugar. Wala kan. Hoy. Kalaban na. Bati. Lang. Well, bounce. Grabe. Sulap ka sa'yo, may natami na. Sulap tayo. Kasi natamod lang. Hindi naman lang. Wala, natamod lang. Aba. Kanya lang yan. Kurang na tayo. Mariglig ka na ba? Kurang titik ba usap? Sino siya? Sudah pa. Ano di po tayo? Sa paldo. Lawin po tayo ni Man paldo. Kung may sakit Sir Jerry, kasama, ayos lang yan. Ayos lang. Good lang na. Good lang no. Paljak. Nice one.
Bang. Wala naman yung pagtatan. Wala.
Yung kanain pa kami ng ay ganun. Hindi lagi siling ko. Balik yan. I-edit mo na. Ito yun. I-edit. Sakay. Sakay. Mitsa man. Di ba Hmm. Ano? Yung vlog niyo boss. Boom. Tira, puro bilin. Uy! So. Bumirang mag-iwin. English sana aja eh. Ayos ah. Shrimps.
Dali. Pusok mo boss. For the win. Bingo. Yung parang, pag-asam. For the win. Pag-isukan namin na lang. Pag-asa, boss. Pan. Pigsa. Bigat ang shot. Grabe. Pabing pero natin kita na yan. Nakadulog ka niya. Paano? Kangas. Kangas ni Federico. Oh, luwan. Kangas si Federico. Ay, dito lang, correct na lang doon. Kaya.
Uri si Bang. Mamili naman ka rin pa. Basta ito na kanya ka duwa ah. Kung damag-damag yun ka dyan. Wow. Mamili naman. Basta nagli mga shoot ko na. Nung makaisok pati lima na kayo mga kayo. Grabe na yun. Ganyan. Ay, tuloy-tuloy. Alam mo, pwede mag-iskuran jeep ko niya. Mag-iskuran jeep, parang alam. Ha? Ano dyan, hindi ko iskuran ko dyan. Bigat na. Kapag sinong managyan yan. Nandiyan pag-iskuran ba? Ginuman. Hindi kami magkasyakan diretso sa duwa niya. Ito na nag-aso. Yummy te. Pan.
Kaya 21. Hindi mo na makalima. Ano, tangan sa putong bagal ron. Pangalan. Katwala. Katwag katwama. Ay, katwag katwa. Word. Dito din yung abag 3 pension ang bracket din. Sino? Ni boss. Ano ba? 3 pension up. Pan. Takan yung taa. Paano mo takan? Magamas. Guwapo. Takot ko rin naman. Mag. Ito ka lahat. Sorry. Ano ka nang gimana? No short kaya kisay mo sa no short and kisay mo sa Sini bos. Isa mong guarang. Dua pesos. Kantawan na ko. Besok ni busa na kami. Besok na. Bengo. Nagbuwan ako din sa lang. Matangod doon ni busa sa lang. Sa kalugan na sila. Kaya abo na ng kurto ka tayo. Kwaraw. Lumabang mo ito talaga pa rin. Ang sakit na laing. Nalay na turog di ba? And pare dating dirabi di ka kay Wani sa kay. Turog din daw pare dating dirabi ay harbang kartak. Alas 2 na kasi mang pa.
Hindi mamang ang tikulay. Tay sumal. Tambay ba ko dito? Duwin, kurog! Ay. Bye! Tira na. Na-shooting mo. Na-shooting lang wala. Tayo kayo. Tungtong ka. Oo, kita nyo ba, Sid? Nakakabak kayo. Ngayon, kasanaw. Tayo kayo. Kakakalipita mo na. Buwete na Batman. Ano makaka... Buwete sabi ang pwede ko naman tayo, baka maguluhan na. Madraking bigyan, hindi mo yung nagagawa.